Leo, hi! Welcome to Mr. Queen PH at itinan natin ang energies na inyong kaperahan Money, Career, Finances ngayong June 2024 This is a general reading, just take what resonates, watch your sun, moon, rising, venus for other messages and thank you sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating channel Just a reminder, gamitin nyo lamang ang reading na to bilang gabay pa-follow, like na rin ating Facebook at TikTok. Lahat po yun, Mr. Queen PH. Like, share, subscribe. Turn on post notifications para lagi kayong updated sa ating mga readings. And if you're interested in private readings, meron tayong 3rd anniversary promo. 25% discount sa tarot Reading Services. Extended hanggang May 31, 2024. So, ang link nasa description at sa pinned comment. Pakicheck nyo na lang. Okay, Leo, let's see what's coming to you sa iyong kaperahan ngayong June 2024. Okay, overall, oh my God, bakit? Merong some sort of disappointment uh -uh, uh, sa trabaho, sa career, or sa business. Oo, pwedeng may mga plans kayo na hindi matutuloy or somehow parang disappointed ka sa expectations mo, no? Pwedeng meron ka rin uh, makakaaway, no? Oo, wag naman sana. Uh, pwedeng may, ma may misunderstanding sa trabaho or sa business that you are in. So, ano, mamaya clarify natin yan. What is that? So, let's see your uh, possible challenge. Ano yung challenge? The Six of Pentacles. Oh, okay. So, I think part of this energy is maaring merong merong kang tutulungan na uh, financially, tutulungan mo tong taong to. This can be sa mo na malapit sa puso mo. No? Siyempre, maka apekto rin yan sa cash flow mo kasi pwedeng unexpected yung uh, pangangailangan na yan. Mm, -mm or uh, yung iba naman pwedeng kayo yung tutulungan dahil maaring may financial challenge kayo na kailangang kaharapin okay so let's see your opportunity ano yung opportunity ng mga Leo Uy ang ganda naman oh don't worry Leo sabi nga eh, there is always a rainbow after the rain. Mm, the Empress. The Empress is about abundance, prosperity. This is also about your creative talents, your skills. Uh, parang ano rito eh, ito yung energy na let's say, may nawala ng trabaho. So, syempre, no, Uh, painful yun, masakit yun, mahirap yun, nakaka-stress yun. Dahil, syempre, work yan, that is our main source of income. And then, uh, syempre, dahil nandun ka na sa sitwasyon na yun, ang kailangan mo nalang gawin is, ano yung solusyon mo dun? What can you do? ba? Diba? And, that's the time na you will use your resources. Pag sinabing resources, hindi lang naman yan material na bagay. Yung iyong isip, yung iyong creativity, that can also be your resource, di ba? So, dito mo na may explore yung mga talents mo, yung skills mo, yung discarte mo sa buhay. And, maaring itong challenge na to, itong uh, financial struggle na to, ay maglilid sa iyo sa discovery mo, no? Self discovery. Madi-discover mo yung bago mong uh, talento, abilidad, no? Uh, para mas mapaunlad mo yung sarili mo. Oo, oh, like yung isang ano very inspiring na story na napanood ko before is mag-asawa sila, nawalan sila ng work nung pandemic yan, na, nawalan sila ng work and then pareho sila no, nawalan ng trabaho. And nakaka-stress yun kasi saan nakukuha, ba diba? So, what they did is yung natitira nilang pera, ginamit nila sa negosyo. Talagang sumugal sila. Nag, ano sila. Kung bagay, yung tiwala na lang nila sa sarili nila, sa Diyos, sa kakayanan nila, yung pangarap nila para maiahon or, you know, ma ma-resolve yung issue na yon. Yun yung naging determination nila, motivation nila. So ayun, doon sila naging mas maganda, yung uh, doon sila naging mas successful. As in maman sila. So, 'Di ba? Kung hindi sila natanggal sa work, hindi naman nila who knows kung maiisip nilang magnegosyo, 'di ba? So, yun yung mga tinatawag na fortune after difficulties. So that's what I'm seeing for you. Okay, let's see your uh, blessing. Oh my god. <laughs> diba? O, oh, new beginnings. Ace of Pentacles. Oo. So, yung iba sa inyo, Leo, kung ito na yung current situation nyo ngayon, like, feeling devastated kayo, or parang pak pakaramdam nyo, wala nang, wala nang opportunity sa inyo, wag nyong isipin yun kasi marami, maraming opportunity sa paligid nyo. You just need to, uh, You just need to explore. Okay? Ace of Pentacles is a new beginning. You're going to be blessed. Maybe mabibless ka dito sa bagong sisimulan mo na trabaho, business, or career. What is the Three of Swords? What is the Three of Swords? The Two of Cups. Oh, okay. So, pwedeng isa sa issue ninyo ay yung mga taong inaasahan nyo sa trabaho, sa business, sa career, maaring dinisappoint kayo. Pwedeng nawalan rin kayo ng inspiration sa trabaho. Uh, kaya, you are feeling devastated. Yung iba rito, parang merong hindi tumupad sa pangarap eh. Ay, pangarap. Sa pangako. Oo. oo. Yung tipong may agreement kayo, tapos hindi niya tinupad. Oh, can be business oo, or sa trabaho. Let's see what is the six of Pentacles, the ten of Swords. Okay. Ah, uh, alam 'yung ngayong June, uh whatever this is that is going to stress you out. Isipin mo na lang na lilipas din 'yan, no? And matatapos din 'yung problema kasi hindi naman laging puro problema, de ba? Oh, ang importante is you're going to do your part. You're going to do your share. You're going to take action. What is the Empress? Mm, eight of Pentacles. e'tong opportunity na to sa iyo, this will also require hard work. Okay? Hindi to yung parang uh, basta na lang ibibigay sa iyo and that's it. Na wala ka nang gagawin. So, it takes also hard work, effort to make things happen. What is the Ace of Pentacles? You have the Five of Pentacles. As a blessing, ang Five of Pentacles is like an opposite of a challenge pagdating sa pera. So, I see, see this as a solution sa financial struggle mo. So, don't worry. Mag-struggle ka man ngayon. Pagdating ng June, andyan na yung transition, yung major change. Okay? So, let's see what else friendship. Ayan. So, importante rin sa'yo yung mga connections mo ngayong June. Kasi sila rin yung isa sa mga tutulong eh, no? Oh my God! Oh, Leo, new beginnings talaga. And itong new beginnings will bring blessings. Oo. oh. oh mo, meron talagang mga taong supportive sa iyo. So isipin mo na lang na there are people rooting for you na Leo, kaya mo 'yan. Go go go, push mo lang. 'Di ba? Mas masarap 'yan sa pakiramdam na may mga you are being backed up by people, chine ka ng iba. Oh, look at that. Oh, may rewards. Your hard work is paying off. Mm, ba? Diba? Like what I mentioned kanina, itong opportunity na to, itong new beginning na to, ay magre-require ng hard work. Okay? Pero, i-reward ka naman dyan sa hard work na yan. Yung iba sa inyo, maaring may, mas, may expose kayo sa mas maraming tao ngayong June. And this will bring you opportunities. Kaya nga may mga companies na they spend thousands, hundreds of millions of pesos of money para sa advertising, eh. Kasi gusto nila ma-expose yung kanilang products, yung kanilang services. So, for you, you have the platform to do that. Okay? Mm. Slow and steady wins the race. Hindi mo kailangan madaliin. Ang importante, may nasisimulan ka na at may ginagawa ka para mapaunlad yung mga nasimulan mo. Okay? Oh. let's see what else Leo the choice is clear for you now follow the wisdom and truth you feel in your heart or oh. follow your instinct your gut feel Aning nararamdaman mo be bold and confident use all of your resources to create your dreams oh. <laughs> Itong ano uh, the Empress Yan yung sinasabi ko sa inyong resources na gagamitin ninyo. You're going to finally create your dreams ngayong June. Hold the highest vision for your life. You now possess the ability to pass, move past any hurdles. O, oh, ba? Diba? Yung highest vision mo, anong nakikita mo sa sarili mo? Uh, sa mga susunod na buwan yun yung panghawakan mong inspiration para ma-overcome mo tong hurdles na to okay so that is your reading leo thank you so much bye